Good morning and welcome back to our YouTube channel, Marjan's Garden. So, ayan guys. Ah, uh, ayan, pagod na ako. So, nagre-repot kasi ako guys. And, ayan, nilagyan ko ng mga bagong uh, pating mix yung ano natin. Yung mga bagong pot na nabili. So, ayan, nabili ko po yan sa Shopee. Hindi ko na naipakita sa inyo guys. And, um, nilagyan ko na sila ng mga, ano, soil mix. So, yung mga gamit na natin na soil mix dyan, nilagyan ko lang guys ng fresh rice hull and yun. Reuse lang natin. So, yan. Nandito yung mga pots natin. So, kaya ganyan. Ang dami nating pots kasi uh, yung ano, uh, iba natin na succulents ay pinagsama-sama ko sa isang malaking pot. So, ayan. Dahil nga meron tayong white pot na nabili. Ayan guys. So, pinagsama-sama ko yung iba natin ng mga succulents sa ah, iisang pot. Ayan, kaya naman napakarami natin na ah, pot na bikan dito. So, pasensyahan nyo na guys, magulo talaga dito kasi dito nga ako nag, ano, nagri-repot. So, ayan oh, ang kalat-kalat. Pati doon guys, so, oh, hindi na ako nakapagwalis doon. Last time nung naipakita ko sa inyo, malinis na dyan kasi nakapagwalis na ako dyan banda. Pero ngayon, ang dungis na naman guys, ang dami na naman mga dahon na ano, uh, galing sa labas. So, kapag humahangin kasi ng malakas ay ayun, papasok dito yung mga dahon-dahon ng mga madridi kakao. Ayan, so, ngayon guys, ayan, may dala ako dito na water kasi meron akong, ano, um, didiligin doon kasi sobrang dehydrated na niya. So, ilang days ako hindi nakapagdilig guys kasi busy talaga. Marami po akong ginagawa. At ayan, tingnan nyo oh yung flower ng ating ano o oh, tingnan nyo ninatngat na ng tuluyan ayan dito yan guys ninatngat na naman siya guys ng daga so yun guys yung pro problema ko dito sa ating garden ngayon kasi yan o oh, ting ginagawa niya guys sa ating mga flower ng ating mga gymno ng ating um, so yun yung nangyayari sa kanila guys Kinakain po sila ng daga, kaya naman hindi na ako makapabulaklak ng ating mga gymno. Ayan o, ito kinain na naman guys o. Oh. Ayan o, wala na. Kinain na naman niya. O, oh. halagrabi guys. O, oh, nawala yung dito guys o. Oh. oh my God, nasa na yun? Grabe, kinain na siguro guys, oh. Nawala na, meron niya dito maliit. Wala na. Oh, bago lang siya mabunot. Wala na siya guys. Ayan. So, ay, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Hmm, ayan, binunot niya. Grabe talaga guys, yung mga daga dito ngayon. Sobrang ano talaga nila. Before naman, hindi naman. Pero, simula nung tag-init, ganyan na yung ginagawa nila guys sa aking mga astro tsaka gym, no. Ayan, buti naman guys sa succulents, hindi naman nila ginaganyan. Yan lang guys, itong ating mga cactus na nandito. Itong area na to, yan yung nangat-ngat nila. Ayan, so, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila, guys. And, ayan, uh, bago ko magdilig, guys, ay gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga naripat ko na ito. Nilipat ko din, guys, sa malaking pot. Yung ating silver bomb. Ayan. So, syempre, kapag ganyan kalaki yung pot, at medyo maliit pa talaga sila, ay dapat talaga kontrol tayo sa pagdilig. Ayan, ito, inaantay ko na lang ulit, guys, na makarecover ng tuluyan para lumago siya ulit yung ating variegated. So, ngayon hindi kagandahan yung mukha nila guys kasi talagang naglagas talaga itong ating variegated. Super bomb! Pati guys, nung non-var, tsaka yung purple delay talagang ah, uh, yun yung problema ko ngayon kasi ngayong tag-init kasi ganun yung nangyayari sa kanila. Nag- the dry yung mga leaves nila nagmamashi tapos iniinom nila yon guys kaya nakakalbo tapos ito naman di ba nasa ganito siya na pot. So, di ba dalawa to? So, ayan, ang nilipat ko na siya sa uh, pot na ganyan. So, medyo malaki yung pat na napag, ano, napaglipatan ko sa kanya. Ayan, no. Um, medyo mamalaki siya. Kasi, nung bumili ako, guys, ay nakalagay dun, eh, ano, ganitong size tsaka ganito. So, parang pagtitingnan nyo siya, pag wala po siyang laman, para siyang, ano, magkapareho lang. So, hindi ko natansya. Ayan. So, ayan. Mas, ano, mahal nga guys sa si Shopee. Kasi, dito sa amin, mabibili mo yung ganito ng 28 pesos. Pero sa si Shopee guys, ay mabibili mo siya ng 36 ata. Ayan. Tsaka, yung ganito nasa 46 na. Samantalang dito guys, ito yung tag Uh, di ko na alam kung magkano yung ganyan. Basta ito, ganito guys. 28 lang yung ganito dito sa amin. Pero si Shopee ay nasa 36. Ayan. So, yung tag 50 ata guys, sobrang mahal na sa kanila. Kasi yung 50 dito guys, ano eh, ganito. Ganito kalaki. Ayan, ganito siya. So, sa Shopee, parang nasa 60 plus na ata yan or 50 something, 50 pataas. Basta dito, 50 sakto. Ayan, so ito, ito din yung iba nating niripat oh. Ayan, nilagyan ko na rin sila guys ng osmocot. Ayan, so yung ating Laura. Ayan, Laura ba or white one. Ayan, niripat ko na sila sa white pot. Ayan, malaki din tong napaglagyan ko kay Laura kasi gabi na ako guys nakapagripat kasi umalis ako kahapon na grocery ako and then pag uwi ko nagluto ako. Tapos ayun, pagkatapos ko magluto, um, naglinis ako tapos after ko maglinis yun na nakapagripat na kaya gabi na talaga nung ano nagripat ako so ano na yun medyo padilim na siya so ginawa ko pa rin guys kasi pag anong oras guys ay hindi mainit so ngayon nga guys mainit na kaya masakit talaga sa mukha yung tama ng init grabe ang sakit ng init ayan so eto niripat na din natin yung ating kante domingo ayan lalagyan ko yan sila guys ulit ng ano, uh, name tag kapag tapos ko na silang ano, ayusin. Ay, ito nga guys, so oh, parang inat-ngat din, no? Oh. Patay na talaga yung lawi ko, oh. Tingnan nyo, malalaki na yung baby ng ano natin, astro. Ayan, no? Oh, inat-ngat niya din, no? Oh. Grabe, guys. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko talaga. Kasi ganyan, ito, oh. Ay, lumalaki lang siya. Ala, bakit ganun? <laughs> Paano ko na sila mapapabulaklak kung ganyan yung ginagawa nila? Guys, ayan itong inatngat din yung flower niya, oh. Ayan, so, gusto gusto ko pa naman sila, guys, makita na mag-flower. Kasi ngayon lang talaga sila, guys, mag-flower sa akin. Ayan, ito yung ating lotus, guys. Niripat ko na rin. Ayan, nagugutom na yung mga daga ngayon, guys. <laughs> Ayan, tapos dito yung beans natin guys na nasa ganito, tapos yung nasa plato pinagsama-sama ko na sila. Ayan na sila oh. Ayan. Ayan na. O di ba? Kaya marami tayong vacant na pots kasi yun nga, pinagsama-sama ko sila sa ganyan. So, gusto ko kasi sila guys, i sa mga ganyan na para maging cluster yung pare-pareho natin na succulents and then para maganda silang tingnan kasi white pots sila. So, para uniform and then uniform yung pots natin, tingnan and then ano, makalas na din tayo ng space. Ayan, kasi pakalat-kalat, so napakarami. So, kapag ano separate sila ng mga pots so mas ma ano marami tayong space na makukonsume and kulang tayo sa mga patungan kasi mahirap guys ilagay sila sa baba uh, sa baba kasi guys sa inano sila kinukutkut sila ng palaka tapos sa taas naman dito mayroong daga ayan kaya hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko ngayon lang to nangyari sa akin sa so, tagal na guys ako nag-alaga nag nito dito ngayon lang nangyari na ano, uh, inaano sila ng daga. Ayan. So, sa ibon naman, guys, walang problema. Kasi, ang ibon naman dito, hindi naman napunta dito sa greenhouse. So, daga yung ano ko dito. Daga. Tsaka, palaka. Ayan, yung palaka kasi, kinukutkut niya yung mga ganyan. Ayan. So, yan, guys, yung mga naripat ko. ay ito po pala, guys. O, oh, to ito, naripat ko siya. Ayan. So, nakatanim siya sa ganito. 3 uh, pots. Tapos, pinagsama ko sila sa isang ganito. Ayan, yung dugong natin. Tapos, ito, nilipat ko na siya dyan. Ayan, tapos, ano pa ba yung nilipat ko? Ito. Ayan, nakatanim to sa tatlong, ano, uh, separate pot sila. Nakatanim sa black pot na ganito. Ayan, ganyan. Tapos, pinagsama-sama ko dito sa pot na to. Ayan, Parang ganito yung itsura nila guys tapos pinagsama-sama ko sa isang ganyan no. Siksika na sila. So, ayan, ito pa pala, ito yung naripat ko kahapon din. Ayan ito. Nalagyan ko na rin sila ng osmokot, yung ating Monroe, yung Monroe 'yan. Yan yung Monroe natin. And yung lawid din siya na ko guys, nagkaroon ako ng problema. Ayan. Nandito yung ating lawi din siya na guys. So kasi napapansin ko yung lower leaves niya ay nagba -black. So ginawa ko nilinis ko siya, tinanggal ko, kinuha ko, kinuha ko siya tapos nilinisan ko, tinanggal ko yung mga black na leaves niya. So yung leaves niya kasi nagblak tapos nag-white ay nag ma nagtutubig. And then after kong matanggal, nakita ko dito sa side na to guys, merong itim. So, fungus yun guys. Ayan, tinamaan siya ng fungus stem. So, ginawa ko, inagapan ko na. Kasi kapag pinabayaan ko to, ano to guys, aakyat yun sa taas tapos mamamatay siya. So, napakalaki pa naman na nito guys, nalawi din si Yana na to. Ayun yung pat niya oh. Ayun no. Oh. Ayan siya oh. Yan yung iba niyang leaves. Yan yung nangyari sa iba niyang leaves, guys. So, oh. ayan. So, ginawa ko. Kinat ko na siya. Inagapan ko. Tapos, nilagyan ko ng daytane, uh, nilagyan ko na siya, nilagyan ko siya ng daytane fungicide and then nilagyan ko din ng DE powder. Ayan. So, ini-air dry ko dito. Antayin ko siyang magkaroon ng ano, new roots bago ko siya ipatong ulit sa ano, ganito na pot. Kung meron pa tayong ganyan na pot na white. Ayan, meron pa tayong mga iriripat guys. Kaso lang kulang yung pot na nabili natin kasi 15 pieces lang yung ano sa ano sa Shopee yung limit nila. So overweight na kapag sobra ng 15. So malayo kasi dito sa atin guys. So kapag sobrang 15 na hindi na nila di-deliver yon So ayoko naman na panibagong order ulit kasi mahal yung shipping fee. <laughs> Ayan. So abang-abang na lang ako dito sa amin kapag ano merong ganito kasi medyo mura talaga dito sa amin guys yung ganitong white na pot yan yung maliit 20 ano lang 28 so dito kasi ay sa Shopee kasi ay 36 ayan so yan guys yung mga naripat natin na succulents lens uh, kapag nakapag-ayos-ayos na ako guys dito lilinisin ko pa rin dito uh, tapos mag-aayos ako papakita ko na lang ulit sa inyo. Pero sa ngayon, magliripat mo muna ako yung mga kailangan kong iripat. Yung mga malalaki ko na ng lens na kailangan na talagang ilagay sa mas malaking pot, -ri -ri pat iriripat ko na sila guys para mas lumaki pa sila. And ayusin ko rin dito guys kasi nga ganito yung problema ko meron talagang daga ah uh, siguro bibili ako ng gamot. Di ko alam kung anong gamot. Magtatanong na lang ako sa papa ko kung ano yung pwedeng pang ano sa kanila. Maglagay tayo ng pagkain dito na may ano gamot. So para ano uh, yun na lang yung pagdiskitahan nila, di ba? And pwede silang mamatay sa ganon kapag Ano, sa ano kasi guys, sa palayan, ganun yung ginagawa ng papa ko. Yung parang naglalagay sila ng pagkain. Tapos, kaso lang guys, yung pusa namin pala. Hindi ko alam ano yung gagawin ko. Kasi baka mamaya makapasok yung pusa. Tapos kainin yung ano no. Ayun. Oh, kawawa naman. So, titingnan natin kung ano yung magagawa natin soon. Ayan. So, yan na lang muna guys. Yan na lang muna. Pagpasensyahan nyo na dito sa ating garden. Talagang gulugulo na naman. Kasi nga nagre-repat tayo at nag... Hindi naman sa nagre arrange Nagre-repat lang tayo. So, dahil nagre-repat tayo, naglumalaki yung mga space na nakakain nila kasi nga malaki yung pot. So, ano na naman sila guys. Gulo-gulo uh, na naman sila. Pero okay lang yan guys. After naman natin mag pot, mag -re tayo and maglilinis. Ayan, after natin maglinis, papakita ko to sa inyo guys para uh, maganda naman tingnan ba diba, na may share ko sa inyo. And hindi naman kasi biglaan yung pagpapagawa natin ng greenhouse, hindi naman biglaan na makagawa agad kasi kailangan pa talaga ng mga materials bago magawa yung greenhouse. So, anun pa, nag-iipon pa kami guys ng materials and kailangan din talaga ng budget bago talaga makapagpagawa ng panibagong greenhouse. So, siguro doon na lang to guys sa labas. Ayan, tatanggalin namin tong bakod and doon na guys sa labas ilalagay para doon guys ay ano sila open and wala talagang kahoy doon so open sila doon. Lalagyan ko na lang sila ng net pero sa na yun guys kasi sa ngayon kailangan ko muna magripat and then maglinis dito habang hindi pa tayo nakakapagpagawa ng bagong greenhouse so That's all for today's video guys yeah, and I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone! Bye bye!